Okay. So meron tayong pasyente rito mga kaibigan. Isang Acer laptop, Intel Core i5. Problema, nag-auto shutdown daw. Parang umiinit din. Overheating problem, okay? Magre-replace tayo. And one more thing, super bagal daw. So probably mag-upgrade din tayo ng SSD dito. So check lang natin. No? Nag-open naman. Oops, this checking. So may problema na talaga sa kanyang hard disk. Alright. So ganun yung sakit niya mga kaibigan, bigla siyang namamatay. Pag tinurn on natin ulit, okay naman, pero bigla siyang namamatay. So check natin mga kaibigan, mag-replace tayo and papalitan natin, i-upgrade natin into SSD. Mga kaibigan, no? Super dumi. So lilinisan natin yung buong board niya. Hindi naman buo, pero sa part na yan magre-apply tayo ng thermal paste. Linis dito. Linis.
So ngayon, lagay na natin yung kanyang SSD. M.2 yung lalagay natin. So nalinisan na rin natin yung kanyang back cover. And it's time to put it back. Okay, so this time OS installation na tayo mga kaibigan. Right, so far so good mga kaibigan. Ang gagawin na lamang po ni Teacher Kevin PH ngayon is i-observe natin kung hindi na siya mamamatay. Alright, so that's good. Yun na lang yung gagawin natin ngayon bago tayo mag-install ng mga softwares. So yintak ko lang muna dito mga kaibigan na kahit mga 1, 2, 3 oras para ma-observe natin kung hindi na siya nag-auto shutdown. And after that, we can proceed with our full installation ng mga softwares para maging ready to use ulit siya. Kasi kailangan talaga natin itong i-observe mga kaibigan. Alright, so hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe.